The views and opinions expressed by the hosts and the guests do not reflect those of the show, the management, and the company. Magandang hapon sa iyo, partner, at live na live po tayo ngayong araw ng Martes para magbigay ng serbisyo publiko. Magandang hapon din sa iyo, partner, at syempre magandang hapon po sa ating mga masugid na taga-subaybay. Live na po tayong napapakinggan sa 90.3 Radyo Oragon, Sorsogon, 88.3 sa Catanduanes, 90.7 sa Legazpo City, at live na rin po tayong napapanood sa ating YouTube account. Napapanood na rin tayo sa Congress TV tuwing alas 7:30 hanggang alas 8:30 ng gabi mula Lunes hanggang Biyernes sa PTV Digital Channel 14 sa Metro Manila, Channel 46 sa GMA Apordabac, sa Channel 2 sa ABS-CBN TV+. At tuloy-tuloy lang mga kaaksyon ang pagtulong para sa ating mga masugid na taga-subaybay. Maaari kayong makatanggap ng 1,000 piso na handog pa rin sa inyo ng ating programa at ni Congressman Saldico. Sundin lamang ang naka-flash na mechanic sa inyong screens at baka kayo na ang aming susunod na matawagan mamaya lamang. I-follow ang aming mga social media accounts, YouTube at TikTok, Ako Bicol, Tabang Ora mismo. Kailangan ding i-share ang aming live at video uploaded at siguraduhin na naka-public ang inyong account. At syempre mag-iwan din po kayo ng comment at reaksyon sa aming live at video uploaded kasama ang hashtag Ako Bicol, Tabang Ora mismo. Umpisahan na po natin ang pagbibigay ng serbisyo publiko sa ating Tabang Ora mismo update. Dalawang matalik na magkaibigan mula sa Pilar, Sorsogon na naging magkaaway dahil sa chismis at nauwi pa sa pisikalan. Ora mismo nating inaksyonan. Kung paano natin sila muling napag-ayos, panuurin po natin ito. Sa itsura mo niya, pinangtirya talaga yung mukha mo. Pinuntok po ako, sir. Pag nakikita ko po siya, ma'am, parang natatakot ako sa kanya. Nang dahil sa chismis, nasira ang relasyon ng dalawang magkaibigan na sina Sharon at Liza at nauwi pa ito sa bugbugan. Nagugat daw ang lahat nang malaman ni Liza na pinagkalat ni Sharon na siya ay namatay matapos siyang mabangga ng isang sasakyan. Ano bang nangyari? Saan ba nagsimula? Bakit ka binugbog? At ano ba itong ipinagkakalat na chismis? Nagkalat daw po ako na nabangga daw po siya. At nang makarating ang sinasabing chismis kay Liza, ay dito na raw umano nito kinumpurnta si Sharon. Sabi po ni Maylorita, tinanong niya po ako kung totoo daw po yung kinakalat ko daw po na nabangga daw po yung anak niya. Ilang beses po ako sa kanila, sir, nagpaliwanag na hindi po ako nagsabi noon, hindi po yung totoo. Sa galit daw ni Liza, ay sinugod siya nito at sinuntok sa mukha. Nung sinugod ka nung araw na yon, sino yung kasama mo? Wala po, ako lang po mag-isa. Sinuntok po ako, sir. Sinuntok? Isa po dito sa may Okay. mata. Sinubukan din namin na kunin ang panig ni Liza, ngunit hindi na ito sumagot sa aming tawag. Ang tagal kong tinis yung ginawa mo sa akin na pananakit sa akin. At ibang anak ko napabayaan ko nang dahil sa ginawa mo sa akin. Ora mismo din tayong nakipag-ugnayan sa tanggapan ng Pilar PNP. Dito ay nakausap natin si Police Senior Sergeant Angelo Ariola, isa sa mga investigador ng Pilar Municipal Police Station, para may paliwanag kay Sharon ang reklamo na kanyang maaring isampa laban kay Liza. Pwede po yan sa physical injury po, sir, sa slight or sa physical injury. Matapos po sila sa barangay, kasi kung nasa barangay pa po ang kaso, punta na lang po siya dito sa amin, tapos kumuha lang po siya ng certificate to file action, kami na po ang mag-cater po niya. Okay. Ika-25 ng Pebrero, ito ng araw na hinihintay ni Sharon para makaharap si Liza sa kanilang barangay sa huling pagkakataon. Kaya naman ang Team Tabang Ora mismo ni Congressman Saldico agad na nagtungo sa kanilang barangay.
Dito ay nagkaroon na kami ng pagkakataon na makapanayam si Liza. Sige lang po. Dito sa barangay, as much as possible, ginagawa namin yung effort na magkaroon ng settlement. Dito na lang sa barangay. Si Liza humingi ng patawad kay Sharon. So kung ano ang nasa loob kan puso ni Sharon, mapatawad niya si Liza. Sa kanilang paghaharap, animoy naging maamong tupa si Liza at agad siyang humingi ng tawad kay Sharon. Ako humiling, nag-aagad sa inyo ng dispensa dahil siguro po talaga nakasuklaman ako sa inyo. Pero si Sharon, buo na ang kanyang desisyon na sampahan siya ng kaso. Napatawad ko na po siya. Pero kapag desisyon naman po ako kung ano ang dapat na ano sa iya. Kailang yan dahil ito sa mga istorya. Nagpaliwanag baga ako sa imo niya ko, day talaga ako kaya nagtaram. Tapos sabi ko baga, maski sa kita kayo mag-arabutan, day ako kaya nagtaram na nabangga ka kaya, tapos nabangga, may sabay pang gadal ika, marasa pa. Hindi ka panindo ang mga dito ko yung video. Sumubra na susunod. Lumabas din sa kanilang pag-uusap na dati pala silang matalik na magkaibigan at nasira lang ito dahil sa fake news. Aram mo ba ang pinag-ibananta? Kaya nagdulumang ka sa kuya. Mas minsan yan, ikaw na nagpupukaw sa kuya. Turog ba ako? Ilang oras pang lumipas ay nilapitan na ni Liza si Sharon. Sharon, please. Pwede mo lang walang sabi ko. Oh, napatawad ko na po siya, ma'am. Kaya na dapat nga mangyari iyan ng mga araw ka. Iyong bago kaya na. Sa mga... I-avoid na rin yung chismis. No? Kaya kung matapos naman kita video, sana matapos naman iyan ng mga Kaya nga. chismis niya. Paano naman po kapso, mga kunyan ko po baga, so aldaw po na mga kunyan. Mga binastos mo. Ayun po. Matapos ang kanilang mahabang paliwanagan, ay nagdesisyon na rin si Sharon na makipagkasundo kay Liza sa kondisyon na ibabalik ni Liza ang kanyang lahat na nagastos sa kanyang pagpapagamot. Sa huli, nanaig pa rin ang pagkakaibigan ni Sharon at Liza. Nalinawan na sa mga kayang kalooban may isip may hindi na yun ulit na nangyari mo. Tunay ngang walang pagkakaintindihan ang hindi maaayos sa mabuting usapan. Naway magsilbi itong aral sa ating mga manunood na huwag agad maniniwala sa tsismis dahil kaya nitong sirain ang samahan ng sinuman sa isang iglap lamang. Ayun, partner, nanaig pa rin sa kanilang dalawa ang kanilang pagiging magkaibigan. Ayun, at muling nanumbalik ang ngiti at ang kanilang pagsasama partner bilang magkaibigan. Nakita mo, partner, yung una, talagang Oh, medyo
Hindi kumikibo. Hindi matanggap pa rin. Though pinatawad niya na, pero parang ayaw niya pa rin yung So masasabi ba magbalik natin, yung pagiging partner, magkaibigan. masasabi ba natin, partner, na pagkatapos ng paghaharap na yon sa tabang ng sa tulong ng programang ito, masasabi natin they live happily ever after? Yes, Ayun. partner. Kasi partner, syempre dito nakikita natin dito, partner, yung problema at yung naging solusyon. At syempre, partner, nakikipag-communicate pa rin tayo sa kanila. Kung talagang yung nangyari, yun yung partner. Yun naman ang kagandahan ng palatuntunan ito ni Congressman Saldico. Marami tayong napagkakasundo, maraming mga bagay-bagay na dati hindi nagkakaunawaan, nanunumbalik ang pagkakaintindihan. Yan, sa tulong yan, partner, ng ating programa. Samantala, dumako naman tayo sa ating tabang medikal. Isang binata mula sa Kilikaw, Daraga, Albay na magkaiba ang kulay ng mata at may dinaranas na sakit na epilepsy. Ayon sa kanyang kapatid na si Marilu Campana, nais nilang mapatingnan sa isang espesyalista ang kanyang kapatid. Subalit dahil na rin sa kakapusan sa pinansyal ay hindi raw nila ito magawa. Ang panawagan ng ina ng bata, panuurin po natin. Gusto ko po sanang maipagamot kasi dati hindi naman siya ganyan. Normal, ngayon iba na, ibang pag-isip niya. Nananakit pati yan, katalunin ako niyan. Ako lang kasi nagbabantay. Ilalaki ba gayon? Sa nananakit talaga, dinuduraan ako niyan. Binabato ako. Iba na yung pag-iisip niya. Mula lang nung nagkaano siya, epilepsy baga. Kaya gusto ko po maipagamot. Hingi po ako ng tulong sa inyo. Samantala, mga kaibigan, inyo pong napanood ang panawagan. Ito naman, makakausap natin ang kanyang kapatid. Hello, magandang hapon po. Hello po, sir. Ano po yung kumpletong pangalan po ninyo? Po, sir, si Marilu Campana po, kapatid po ni Kenji. Okay, Marilu, kumusta ngayon ang kalagayan ng iyong kapatid? Sa ngayon po, sir, okay, ano po siya, okay po siya ngayon kasi po, hindi po siya sinusumbong ng sakit na epilepsy. Ilang taon na ba itong kapatid mo? 16 years old na po, sir. So, binatilyo na, magbibinata na, no? Ilan kayong magkakapatid? 8 po, sir. Pang-ilan itong si Kenji? Pang-7 po. Pang-7. Sa 8 kayong magkakapatid, si Kenji lang ba ang may ganitong uri ng sakit sa mata? Opo. Okay. Ulitin lang natin, yung kabilang mata, saan yung asol? Sa kanan o kaliwa? Sa kaliwa po siguro yun, sir. Kaliwa po. Okay. So, magkaiba. Yung sa kabila, yung sa kanan, anong kulay? Blue po, sir. Itim. Nagba-brown. Itim. Akala ko yellow-blue. So, brown sa blue, ano? Napatingnan nyo na ho ba ito sa doktor? Hindi pa po, sir. So, hanggang ngayon, pera, sir. so hanggang ngayon, wala kayong ideya, wala kayong alam kung bakit ganito yung mata ng kapatid nyo? Wala po, sir. Yung pinanganak po siya ng mama ko po. Paglabas niya, ganyan na po ang mata niya. Pero yung bang blue na mata niya, nakakakita naman? Sabi po niya, ay nagpaano po siya, sir, yung nagpapasabot po siya sa amin na ang isang mata niya daw po, malabo na po siya. So malabo yung kulay blue, ano? Nakakapag-aral ba itong kapatid mo? Hindi po, sir. Hindi po siya nakapagpasok ng eskwelahan. So huminto siya ng pag-aaral? Hindi po. So talagang hindi siya nag-aral, ano? Opo. Okay. So, yung bang paghinto sa pag-aaral dahil din sa kahirapan o dahil dito sa sitwasyon ng mata niya? Dahil po, sir, sa kahirapan tapos sa ng mata niya, sa kalagayan niya po. Okay. Okay, magandang hapon po, Ate Marilu. Po. Apo. Ate, matanong ko lang po, ito bang si Kenji ay dahil sa kanyang kalagayan, nakikipaghalubilo pa rin sa kanyang mga kapwa bata or sa kanyang mga kaedad? Sa ngayon po, madam, di na po siya nakikipag-anuan sa mga kaedad niya po. Bakit? Ito bang si Kenji ay mapanakit? Iba na yung kanyang pakikipag-komunikasyon sa kanyang sa mga kalaro niya? Sa po, madam, ngayon po kasi, madam, hindi na po talaga siya lumalabas ng bahay. Kasi po, siguro po sa niya po, sa kalagayan niya kondisyon, po, naiyaman po siya sa kalagayan niya. Okay. Aside ba dito sa kanyang kondisyon sa mata, meron din pa bang ibang sakit na iniinda itong si Kenji?
Yun lang po, madam, ano po siya, hindi po siya nakapagsalita, tapos bingi po siya, tapos madam, yung ano niya po, yung paninigas ng katawan, tapos yung nabubula po yung mga bibig niya po, madam, pag sinusumpong siya ng sakit niya. Opo. Ate Marilu, nakikita namin sa video itong si Kenji ay talagang payat na, butot balat. Eto po ba ay napatingnan nyo din sa doktor kung bakit ganito yung kanyang kondisyon aside doon sa kanyang iniindang sakit na epilepsy? Hindi po namin siya, madam, natinan sa doktor po, madam. So, simula noon ay hindi pa talaga ito napapatingnan sa doktor si Kenji? Hindi po. Hindi pa siya napapatinan sa doktor. Opo. Ano po ba yung madalas na iniinda or ano po yung palaging sumasakit kay Kenji dahil meron siyang epilepsy, ganito yung kanyang katawan? Ano po yung madalas niyang iniindang sakit? Minsan po, madam, yung ano po, madam, yung nakaburol yung kapatid ko, sumakit yung tiyan niya bigla, yun lang po. Tapos yung ano niya, minsan masakit ang lalamunan, yan lang po, madam. Tapos minsan lang po siya sinusumpong ng epilepsy niya. Okay, nakikita namin yung mga mata niya, talagang pag tumitig ay iba. Kumusta po yung pag-uugali ni Kenji? Ngayon po, madam, okay po ang pag-uugali niya. Dati, pag sinusumpong po siya, madam, ang sama niyang ano niya, pagtingin sa mama ko, inaano na niya, mama namin, sinasaktan niya. Aside ba sa nanay niyo, po siya. aside sa nanay niyo, sino pa yung nag-aalaga kay Kenji? Yung kapatid ko po, madam, nandoon yung bunso namin, tapos yung pamangkin ko po, madam, yung anak ng namatay kong kapatid. Okay. Nababanggit nyo na sinasaktan minsan itong nanay nyo. Siyempre, nakakaramdam din po ba ng takot si nanay kahit siya yung nanay? Pero siyempre... Opo, madam, dati nung sinasaktan ni Kenji po yung mama ko, madam, minsan po naiisip na niya na isuko na lang po yung kapatid ko sa mental hospital. Okay. So ibig sabihin, hindi lang sa mata yung problema, kundi meron na ring Sa pag-uugali, yung partner. sa Harmful na. karakter. Oo, Nalalaman po siya, sir. mapanakit na. Mapanakit na itong kapatid nyo. Ay, ibig sabihin, violente na. Opo. Oh, so maliban sa nanay yung nasasaktan, sino pang ibang sinasaktan nito? Yung mama ko lang po, sir. Minsan siguro yung bunso ko rin po, minsan takot man po sa kanya lumapit. Anong ginagawa? Anong ginagawa niya, nananakit? Naninipa, nananapak o nambabato? Nanununtok. Yung ano po, sir, binaturin siya ng mama ko po. Binaturin po niyang mama namin. Buti na lang po si tinamaan. Ano ang ginamit na pambato? Yung bato talaga, sir. Bato talaga. Uy, matindi. Oo. Pero ito bang si Kenji ay nakakalabas-pasok sa inyong bahay? Opo. Pero Okay. hindi naman siya gumagala kung saan. Kumukulong, madam. Siya lang mismo kumukulong sa sarili niya. So hindi na talaga siya naglalalabas, siya na mismo. Siya lang po, sir. Umiiwas na siya sa tao. Okay, Marilo, para ura mismong maaksyonan ang problema ng iyong kapatid, makakausap natin sa linya ng telepono si Binibining LB Sedeño, ang coordinator ng Ako Bicol Party List. Ma'am LB, magandang hapon po. Yes po, good afternoon, Sir Joss. Opo, Ma'am LB, ito pa lang si Kenji ay 14 anyos na o 16 anyos na. Hanggang sa ngayon, matagal-tagal na itong dinaranas na sakit. Hindi po napapatingnan sa doktor dahil po sa kahirapan at kakapusan sa buhay. Maaari po ba nating matulungan na makapagpa-check up si Kenji sa isang espesyalista para malaman kung ano itong kalagayan niya at magamot po, Ma'am LB? Sir Joss, pagkisundali natin dito yung pasyente sa BRSMC, wala naman pong bayad sa atin ng pa-check up. Okay. So, sasagutin po ng Ako Bicol kung ano man po yung magiging proseso. Dito po yun, Sir Joss, kumuha muna sila ng referral kung taga saan yung pasyente. Dalhin po ulit sa atin. Then yung doktor na pa magsasabi. Referral sa munisipyo? RHU. Yes po, RHU. Okay. Si taga Daraga ito, di ba? Taga saan po yung pasyente? Taga Kilikaw, Daraga. Okay, Daraga lang po. Kumuha ng referral sa RHU, Daraga. Then dalhin po yung pasyente dito para mag-check-upan po ng doktor. Ayun. Ano talagang dapat na gawin? Kung kailangan ng laboratory, Oho. procedure ko anong kailangan. Tutulungan po natin, sasagutin natin ang kanilang So, mga bayan. ang kailangan lamang, Ma'am LB, na dalhin ay referral mula sa RHU Daraga. Yes po, Sir Joss. And madala po yung pasyente dito. Okay. Ayun. Maraming salamat. I-clear lang natin kay Miss LB, pag naipasa na yung lahat ng mga requirements, nagkaroon ng referral, sagot na Miss LB ng Ako Bicol Party List yung lahat ng kakailanganin sa hospital or doon Yes sa po, mental Mr. hospital. Yes po. Okay. Maraming salamat po, Ma'am LB. Mabuhay po kayo. Thank you so much, Ma'am.
You're welcome. Ingat po tayong lahat lagi. Salamat po. Balikan natin partner si Marilu. Marilu. Pa. Ayun, napakinggan mo si Miss LB, ano, na aalalayan ka namin para itong tulong na hinihingi nyo sa Ako Bicol ay matanggap nyo na at mapatingnan natin sa espesyalista itong si Kenji. Tanong lang natin, Marilu, narinig mo ba yung advice ni Ma'am LB na kailangan yung kumuha ng referral mula sa RHU Daraga? Opo, sir. Okay, yun lang ang kailangan. Pag may referral na kayo, punta kayo sa ospital, nandyan si Ma'am LB, naghihintay sa inyo. Pagdating nyo doon, siya na po ang mag-aasikaso sa inyo. Opo. Okay, ano pong masasabi nyo sa pagtugon ng programang ito? Maraming salamat po sa tulong niyo po, sir. Okay. Mga kaibigan, sa pagbabalik ng Ako Bicol Tabang Ora mismo, isang lalaki ang naaksidente at nabasag ang buto sa ilong, nanawagan ng tulong para sa kanyang gamutan sa ating programa. At para naman sa ating mga masugid na taga-subaybay, abangan nyo lamang mamaya dahil bago matapos ang aming programa ay pipili na kami ng isa sa inyo na mabibigyan ng 1,000 piso mula pa rin sa ating programa at kay Congressman Saldico. Kaya wag kayong bibitaw dahil magbabalik pa ang Tabang Ora mismo. Naghahanap ka ba ng trabaho? Marunong ka bang mag-shoot ng video? Mag-edit? Magaling ka ba sa social media? Willing ka bang matuto? Graduate ng journalism o may alam na sa media? Apply na dahil naghahanap kami ng videographers para sa Camarines Norte, Sorsogon, Camarines Sur, Catanduanes at Masbate. Ipadala ang inyong resume sa Action Call Center at gmail.com. Maging pinakabagong miyembro ng aming team. Tara na! Apply na! Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Ingat sa Gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po arag po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Hindi rin nagpahuli sa pagtugon sa mga pangailangan ng ating mga healthcare workers at mga frontliners. Sa simula pa lang nitong pandemya, hanggang sa ngayon, walang humpayang pagtulong. Ay, nagpapasalamat po ako sa pagtaunin tabang hali sa Ako Bicol Party List. Papasalamat kong dakula sa duwang congressman. Kayo nakakatabang sa miya sa gabi. Maaasahan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Misibis Bay Resort, your tropical island getaway. Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Dakulaon ng pagpapasalamat niya mo dahil may kamalilingan habang kami nabubuhay. Dakulaon nining tabang para sa gabos na tao digdig. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa.
Ako Bicol, Tabang, Ora Ora mismo. mismo. Ito naman partner para sa ating Tabang Medikal. Kasama natin ngayon si Roland Rubo Malaga. Ang kanyang hiling matulungan siya para sa pagpapaopera ng kanyang ilong matapos nitong mabasag dahil sa aksidente. Magandang hapon po sa iyo, Tatay Roland. Opo, alin po dyan, Tatay, yung ano? Dito po. Opo. Makikwento nga sa amin, Tatay, bakit po nagkaroon ng aksidente at saan po ito nangyari, Tay? Sa ano po, ma'am, sa Biga po, ma'am, Proctres nangyari po yung aksidente. Dito po sa Legazpi. Ayun po. Opo. Kailan po ito nangyaring aksidente, Tay? Nung February 4 po. So lasing ka po nung gabing yon? Hindi naman po kasi nakatulog na po ako tapos bigla po akong bumangon tapos sakay po sa motor tapos dire-diretso na po. Tapos hindi ko na po alam yung... Ito po bang ay unang aksidente na natamo nyo po sa pagmumotor? Opo, ito lang po. So, nakailang bote ka naman, Tay, ng alak? Bago ka nakatulog? Bago ka nakatulog, bago ka Apat po na-aksidente kami, sa ma'am, motor? apat po kami nag-inom, ma'am. Bali po 3 bote, 4 po kami nag-inom tapos yun po. May sakay ka rin po ba? Wala o backride nung nangyari yung aksidente? Wala po, ma'am. Nung bago po mangyari yung aksidente, Tay, kayo po ba ay may problema? May mabigat po kayong iniinda dyan? Bakit? Or nag-happy-happy lang talaga? O talagang inuman lang with happy-happy? Saya lang po dahil nakakuha po sila ng isda dahil sa pangisda po nila. Nagsaya lang po. Kaya nag-celebrate po kayo, Tay. So hindi nyo alam na pagkatapos ng sobrang kasiyahan, may mangyayaring ganong aksidente. So maliban po dyan sa ilong nyo, ano pa po mga tinamo nyong tama? Mga sugat po sa... Ayan, dami nyong pekla, Tay. So madalas ba itong ginagawa mo na pag nakainom ka, nagmamaneho ka? Kasi sabi mo kanina, first time mo lang ma-aksidente. Nung time lang po na yun, sir. So, hindi ka madalas na nagiinom? Hindi naman po ako nag-ano. Sa nag-inom po ako, hindi po ako nagdaan ng motor ng... Okay. Ikaw ba'y may pamilya na? Meron po. Ilan ang anak mo? 4 po. Okay. So, dito sa nangyari sa'yo, anong natutunan mo? Ano po, kumbaga para sa akin po, isa pong malaking kamalian na mag-drive po ng nakainom. Okay. So naniniwala ka na doon sa binabanggit ng Land Transportation Office Na huwag magmamaneho. Huwag magmamaneho pag na nakainom. nakainom. Pwede naman siguro kung gatas ang nainom mo. Oo, yung alak partner. Pero kung pinag-uusapan alak, natin, oo. mas mahirap. So ano ngayon yung nangyari dyan sa ilong? Anong gagawin dyan? Pero okay naman ha. May basag ba dyan? Hindi to raw po sa... Masakit ba? Hindi naman po masakit. Manhid lang po. Manhid. Makilapit lang yung mikropono. Manhid lang po sa isang buwan. Sa pag-aayos daw ng nabasag dyan, mga magkanong aabutin? Yun nga po ang sabi ng yung po nakita ko sa papel, aabot daw po ng 500,000. Naku, mahal-mahal pala yan. So, siya nga pala, anong hanap buhay mo? Construction po. Sa construction? Mahal partner kaysa kayong magpa-no slip ka partner o magpaayos ng ilong, mga 65,000. Hindi, mahirap kasi sa kanya kasi nabasag muna bago ipapaayos. Mas matipid kung hindi pa nababasag, Babasagin pa lang. ipaayos mo na kagad. Pero Tay, kung ganun yung gagawing operasyon, ipapaayos nyo na din po, Tay, para mas lalong gumapo po kayo. Hindi na tama na po sa akin itong ganitong itsura. Ito po binigay. Ayan. So eto, Tatay, makinig po kayo para sa ora mismong aksyon. Makakausap natin sa linya ng telepono ang pagbabalik ni Miss LB Sedeño, ang coordinator ng Ako Bicol Party List. Magandang hapon, Miss LB. Yes po, good afternoon, Miss Lenny. Opo, Miss LB, napakinggan niyo po si Tatay. Ito po nangangailangan po ng pera para sa pagpapaopera ng kanya pong ilong matapos po yung aksidente. Miss LB, matutulungan po ba natin itong si Tatay Roland para po sa kanyang kakailanganin sa operasyon? Wait lang, Mari, kung pera po ang kailangan ni Tatay, wala po akong pera yung ibigay sa kanya ngayon, ha? Oo, Mare. Yung kanyang gagastusin, Mare, doon sa kanyang pagpapaopera, kaya nyo na po bang sagutin, Mare? Kaya po sagutin niya ni Boss Albi. Hindi ko po kaya. Pero kaya po ni Boss Albi. Nakapag-isip sa mura mismo. Okay, so linawin lang natin, Ma'am LB. Kanina, yung sa mata ang problema at tutugunan. Ito naman ngayon, Ma'am LB, sa ilong. Tutulungan din ho ba natin itong may problema sa ilong? Kasi kanina yung sa mata. Yes po, Sir Diyos. Okay. Papuntayin po po rin si Tatay. Sasagutin po ng ako Bicol. Nakausap ko na po si Boss Albi. Ayun! Sasagutin po natin ang lahat ng bayarin. So, Papuntayin din po natin si Tatay.
Iba talaga ang Ako Bicol, partner. Lahat ng anggulo sa katawan ng tao. Paa, tuhod, balikat, ulo, mata, ilong. Lahat yan, partner. Talagang Lahat ng parte ng katawan, basta inaaksyonan ng merong Ako Bicol. kailangan na pagpapagamot, operahan, action agad ang Ako Bicol. Maraming salamat, Miss LB. Diba sabi nga ni boss, tutong, Ako Bicol tumutulong. Ano daw? Kumbaga mula sa sinapupunan hanggang sa huling isang Oo, Eh, mula sa sinapupunan Ma'am LB, hanggang kung- sa mamatay, tutulungan ng Ako Bicol. Yan talaga. Yung ingron ba ng kapitbahay ko, pwede pang ilapit din, partner. Ingron, Oh. tinatanggal naman talaga, partner, yung ingron. Walang problema. Tatanggalan natin yung kuko. Sige. Maraming salamat, Miss LB, ang coordinator ng Ako Bicol Party List. Mabuhay ka. Yes. O, tatay, napakinggan niyo po si Miss LB. Tutulungan po kayo ng Ako Bicol, where in fact po nakausap niya pa lang si Congressman Saldi at sabi, tulungan ka agad po kayo, tay. Parang malungkot ka tayo. O, parang malungkot po kayo, tay. Ano po yan, tay? Malungkot po kayo dahil meron pa po kayong problema or malungkot kayo because masaya kayo? Ano yun? Masaya lang po na matapos na po yung... Tears of joy yan, tay. Parang naiiyak po kayo. Bakit po tayo? Huwag nang uulit mag-inom na. Ay, pwede namang mag-inom, pero wag na magbumotor. Bakit po kayo tayo naiiyak? Pag mainom, matulog na, dire-diretso na. Narinig ko sa sinabi po ni ma'am. Alam mo ang problema, partner, sa kanya, nang-inom siya, nakatulog na, gumising pa siya para magmotor. Dapat kasi pag nakainom ka at natulog ka, tumulog ka na. Hindi nakatulog siya while nagda-drive. Hindi nga, natulog siya muna. Bago bigla siya nagmotor, paggising. Sa duyan, tapos bigla po bangon. Tapos... Dapat gano'n, next time, pag nagkainom ka, matulog ka ng diretsyon. Matulog ka na. Para bukas ka na magmotor. Pagkagising mo. Ay, yung mikropono. Para pong wala ta sa bahay na alam kung umaga. So hindi ka po sanay, tatay, na matulog sa ibang lugar. Uuwi ka po kahit ano pang mangyari. Kaya na-aksidente po kayo, tay. Ano? So kanina, tay, tinatanong ko, naiiyak po kayo dahil tay, nabigyan po kayo ng pag-asa. So ano po yung masasabi niyo, tay, sa Ako Bicol? Ilan po sa lahat po ng bumubuo po ng staff ng Ako Bicol. Maraming po salamat sa inyo at marami po kayo natulungan tao. Salamat. So hiling po namin, tay, na pagkatapos po ng operasyon ay maaging maayos na uli po ang inyong pong pakiramdam dyan po sa may parteng ilong niyo po, tatay. Pero kumusta yung paghinga niyo po, tay? Apektado po ba? Wala naman pong sa paghinga. Dito lang po talaga. Manhid lang po talaga siya ng isang buwan na mahigit. Manhid na, opo. So bukod dyan, tatay, tanggapin niyo din po itong financial assistance mula naman po sa Ako Bicol Party List at sa aming programa. Salamat po, ma'am. At maliban po dyan, may ipadadala pa ho sa inyo. Ayan. Uwi nyo ho sa pamilya nyo. Naghihintay nyong misis. Ilan ang anak nyo? 4. Maliliit pa ba? Mga 18 na po yung panganay. Matanong ko lang, tatay, ano po pala yung trabaho niyo, tay? Construction partner. Construction partner. Construction worker, si misis. Sambay po. Okay. So talagang kulang po, tatay, yung panggastos niya, no? Kulang po sa ngayon kasi wala pong ga-apply naman po kaso walang tumatanggap dahil yun nga po sa nakikita nilang mga sugat. Parang alanganin mo silang magtanggap ng trabaho. Ayan yung, tatay, hihilom din po ang lahat ng sugat po sa inyo. Okay. Yan, partner. Ang importante, may natutunan na leksyon si tatay at siguradong hindi na siya uulit. At tatandaan niya, partner, yung sinabi niyo na pag natulog na, matulog ka na muna. wag nang magdadrive. Hindi gigising ka tapos magbumotor ka. Ikaw, partner? Ako, pag nakainom na ako, partner, at natulog na ako. Tulog na. Kung sa mga bahay ng kumare, kung saan-saan, partner. Kung saan ka na natutulog. doon ako natutulog. Eto na, mga ka-aksyon, tuloy-tuloy po sa pagbibigay ng tulong ang ating programa. Ayan, tatawagan na natin ang maswerteng napili sa ngayong araw na makakatanggap ng 1,000 piso mula sa Ako Bicol Tabang Ora mismo ni Congressman Saldico. Magandang hapon. Hello, magandang hapon po. Hello? Hello po. Ayan, bakit hindi ka kagad sumasagot? Alam mo ba na nanalo ka ng 1,000 pesos? Maraming salamat po. Ayan, ano yung pangalan mo at taga saan ka po? Po sa partners Ako Bicol. Okay. Nagpasalamat na, partner. Okay. Nanay, ano po yung pangalan niyo? Taga saan po kayo? Taga Marikina po. Ay, taga Marikina. Ano po yung pangalan? Jeneline Kapatyan po. Jeneline. Nanay Jeneline, congratulations.
Thank you po. Saan mo gagamitin yung napanalunan mo? Pambili po ng diaper ng anak ko. Ilan ho bang anak ninyo? Isa po. Isa, okay. Nanonood ka ho ba lagi ng programa namin? Opo. Ano naman ang masasabi nyo po sa mga tinatalakay natin dito sa programa? Okay naman po. Okay, sige. So ayos naman pala, partner. Wala namang problema? Wala naman po. Okay. Oo. Sabi mo nanood ka ngayon. Nanonood ka ba ngayon, Janeline? Po? Nanonood ka ba ngayon? Opo, nanonood po. Okay, ano yung naintindihan mo? Ano yung naaalala mo na tinalakay namin ngayong araw? Pinanood ko po yung dalawang kaibigan naman. Ayun, tama. Tama naman. Kaya Congratulations. wag mong gagayahin yun ha, nag-away-away sa chismis. Hindi po, nasa bahay lang po ako. Okay. Congratulations sa iyo. Wag mong ibababa ang iyong cellphone at kakausapin ka ng aming staff para malaman kung paano makakarating sa iyo yung 1,000 piso. Okay po. Okay. Congratulations! Ayan na mga ka-aksyon, tuloy-tuloy lang kayong sumaybay-bay sa ating programa at malay nyo po, kayo na ang masusunod na maswerteng mapipili bukas na makakatanggap ng 1,000 piso mula sa ating programa. Siyempre mga kaibigan, sa mga may problemang legal at medikal na nais humingi ng tulong sa ating programa, maaari po kayong magsadya sa aming tanggapan sa ground floor po ng Embarcadero de Legazpi, Victory Village, Legazpi City. Bukas po ang aming tanggapan mula Lunes hanggang Sabado alas 8 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Sa mga nasa Metro Manila naman po at kalapit na lugar, maaari po kayong humingi ng tulong sa Action Co Center sa North Wing ng Batasang Pambansa. Magpunta lamang po kayo tuwing araw ng Lunes, alas 8 ng umaga hanggang alauna ng hapon. Maaari po kayong magtungo sa Ako Bicol Tabang Ora mismo ni Congressman Saldico sa Camarines Norte, dyan po mismo sa Kapitolyo. At sa mga taga Camarines Sur, meron din pong Ako Bicol Tabang Ora mismo dyan sa Zona 2, Tagong Tonggoa, Camarines Sur. Bukas po ang aming tanggapan dyan mula Lunes hanggang Biyernes, alas 8 ng umaga hanggang alas 4 ng hapon. Siyempre, maaari din po kayong magpadala ng inyong mensahe sa aming official Facebook page na Ako Bicol Tabang Ora mismo. Kahit ano pong reklamo ay amin pong tinatanggap. Huwag nyo rin pong kalimutan i-follow ang aming mga official social media accounts sa aming Facebook account, YouTube at TikTok account, Ako Bicol Tabang Ora mismo. Hanggang bukas mga ka-aksyon, sama-sama nating aksyonan ang mga problemang medikal at legal. Ako po si Remy Araneta Mindones. Ito po ang programang may paninindigan at patuloy na tutugon sa inyong pangangailangan. Ako po si Mr. Siram Joshua Martinez. Maraming salamat. God bless Bicolandia. Mabuhay. Magandang hapon at salamat. Ito ang Tabang Ora mismo. Action ko sa mga nangangailangan. Action ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Action ko patuloy na magsisilbi. Action ko sa mga nangangailangan. Action ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Action ko patuloy na magsisilbi. Isang masipag